So, hi guys! Welcome back to my vlog. Pasensya niyo na ng aking face at ang aking tigawat dyan. So, for today's vlog, isi-share ko sa inyo yung journey ni Simba kasi meron siyang ubo ngayon. Tawag din is kennel cough. Pero yung sa kanya is may nilalabas siyang plema. So, pang 2 days niya na ngayong araw. Kahapon din na namin siya sa vet kasi nung umaga, ano lang siya, parang may dinura siyang plema. Tapos after namin mag-lunch, yun, tuloy-tuloy na yung tapos may lumalabas na plema, ang dami. Tapos tuwing inom siya ng tubig, yun din, naglalabas siya. So, dinala ko siya vet. Pero nagtanong muna kasi ko sa pinsan namin kung ano yung gagawin doon. Yun nga, parang bronchur. Binila namin siya ng bronchur. Pero kasi, naglalabas siya ng plema, hindi siya yung dry cough. So, pinacheck ko. So, kahapon punta kami ng vet, sabi ni Doc, yun nga, may mucus siya and possible is may infection siya sa loob, bacterial infection. So, ang binireseta sa amin, Doc, is tumili kami ng antibiotic and may lagnat pala siya. Ang taas ng lagnat niya. Yung unang temperature niya is 39.5. Tapos, nung inulit-ulit ni Doc, kasi nga sobrang taas nga daw, naging 39.8. Kaya in-injectionan siya ng panglagnat ng aso. And then, binala namin siya ng bronchur. Yun nga, bronchur. So, ang iniinom niya ngayon is antibiotic at saka bronchur. So, yun. I-share ko yung journey niya sa inyo hanggang sa paggaling niya kung ilang days. So, ngayon is October 16 ngayon. So, 15. Sakto pa naman kahapon, 1 month na siya nasa amin. So, yun. Sabi ko nga, ang ganda ng pa 1 month na sa akin. So, yun. Sasama kayo sa journey Simba para if ever na may aso kayo na nagkaroon ng kennel cough na may mucus, alam nyo na rin yung kagawin nyo. Yun. Pero masigla siya kasi kumakain siya, tas excited siya pag lumalabas ng bahay. Yun. Gusto niya lumabas, gano'n. Hindi siya yung katulad ng, hindi siya yung iba na parang nanghihina, ayaw kumain. Yun naman yung kinagandahan sa kanya kasi kumakain siya at saka masigla naman siya. Yun. Tapos may times lang na minsan, di ba, uubo siya, tapos may ilalabas, tapos papahinga siya, tapos may ilalabas, tapos uubo ulit siya, tapos papahinga, tapos ganun. Alternate na ganun lang. So, yun. I'll update you guys. Yan. Update ko, ilalagay ko na yung mga videos dito. After nito, ilalagay ko yung mga videos ng kanyang journey. Okay? So, bye-bye! No dila. No dila, So, guys, ito yung gamot na nirecommend ni Doc. Ito yung kanyang antibiotic. Ito yung bronchur niya. So, ito, 2 ml lang to. Twice a day. Tapos ito, twice a day din. 3 ml naman, twice a day din. Tapos, ang painom ko sa kanya is 6 p.m. tsaka 6 a.m. So, unahin ko muna yung antibiotic niya. Powdered pala tong antibiotic niya. Tapos, yan, dinidiretsa ko na dito. Sinususok. 2 ml. Yan, naka 2 ml na tayo. Tapos, lagay ko yan dyan. Tapos, ready ko na rin yung bronchur niya, pinapainom ko sa kanya yan 5 minutes after nito. So, ito muna, unahin natin. Ay, ready ko na din para mailagay ko na din sila sa ref. Yung kanyang antibiotic, pinapalagay pala ni Doc sa
sa ref. So, yan. Ito naman ay 3 ml. So, isasagad na natin. Yan, 3 ml na. So, yan. Diyan ko lang sila nilalagay. Tapos, lagay ko na agad sa ref. Simba, come here. Come, mommy. Come, mommy. Yan, let's eat. Eat, drink. Oh. Ayan na, oh. Simba na. Simba, shut. Come, mommy. Ay, mom. This one more. Drink. Another. Wow, very good. One more. Ito pa. One more. Baby, one more. Sabi ko pa naman sa kanya, very good kami ng gamot. Ay, one more. Ubusin mo ito. Ha? One more. One more. Drink na. Last na. Ito yung kahapon favorite mo to, Ha? Oh. One more. Drink. One more pa. One more. Babe. One more. Last na. Kailan mo to? Para kumalik ka. Pahirapan tayo ngayon, drink. Last na. One more. Simba! Drink na. Kahapon favorite mo to, Bakit ngayon ayaw mo na? Ay, Simba, sayang yung gamot, Simba, para gumaling na ikaw. Dali na. Stay, Nakulit ang bata ko. Nakulit. Yun lang Bukas pa yung maliligo. Hello daw. Hinay ko na. Simba! Bago may natawa. Wala, 1, 2, 3, Go. Wala na. 1, 2, 3. Malayo. Mahapagod. Bago parang tulog siya. Ay! Nag-shoot! Nako, shoot! Wala na, na-shoot sa ilalim. Gabi ako kanya. Simba, sana? Sana? Gamitin ng brain. Yan, kunin mo. Kunin mo na! Titigan lang. Baka daw sumot ulit sa ilalim. Yay! Sige na. 1, 2, 3. Ayun na. Aga na. Aga na. Hindi mo kay Lola, Nakit. Susunod, basketball. Napagod na. Ayun. Bigyan mo kay Lola. Aga na. Lola, ayun na. Pagod na siya. Lagi ka mag-agisla. Para sa'yo. Meron na siya exercise. May exercise ka pag nakapagod. Simba, sana? Simba, kunin mo. Dali, kunin mo. Yun o. Dali, Simba! Simba, ito. Ayaw niya na? Ayaw mo na? Pagod na. Yan. Pagod ka na? Pagod na ang bata.